that does not insulate Vice President Sara Duterte sa mga kamali. Ano yung mga, eh, ang problema kasi sa kanya merong sasagutin lang eh. Kung so, meron bang katiwalian, kung wala, ba't ka matatakot humarap don? Eh, ikaw nga yung nakakaalam kung merong uh, merong uh, kanyan, merong uh, katiwalian. Uh, Tiwalian. Uh, yan. O, uh, oh, o, di ba, mga kababayan? No? Di ho ba? Hmm. Parehas po nung ating um, inaano. Parehas po nung ating iniisip, mga bossing. Na ano? Parehas po na, o, oh, sasagutin mo lang eh, hindi mo pa sagutin. Di ba? Kung alam mo yung katotohanan, kung kayo talaga, yung may hawak ng katotohanan, go! Punta agad! Doon sa Congress. Di ba, mga kababayan? Same nang iniisip natin si Tunying. Kaya nga po, mga bossing, sabi ko, yung naiplay kong video kagabi o kaninang umaga dyan sa Pilipinas, eh, galing pala sa mga DDS yun. Inisplice po nila yung mga sinabi ni Tunying para sa ganon, Magkaroon sila ng content dahil ang gusto po nila mga boss, ano? Magmukha silang malakas. Magmukha silang ano? Um Superman ulit. Magmukhang malakas yung samahan nila. Anak ng tinapa, paano magmumukhang malakas 'yan? Yung kanilang, ano, yung kanilang rally-rally dati nasa bangketa na lang po mga kababayan. Hmm. Tapos makita mo yung caption, makita mo yung title sa ilalim nung mga vlogger na 'yon um, nagdagsaan na daw po. Lintek na 'yan, yung bangketa eh ang daming pwedeng upuan sa bangketa. ba? Oh, ngayon ang gusto nilang mangyari kaya po inedit nila 'yon, no? Kaya po nila pinagsama-sama 'yon para magmukha silang malakas. So ngayon, meron tayo mga kababayan na Pilipino, yung tipo bang Oh malak mas malakas dito, dito tayo sumama. Oh mas malakas dito, doon, doon tayo sumama. Meron tayong mga kababayan na ganoon eh. No? So yun yung gusto po nilang mahatak. No? Oh, tuloy. Sa so, kanila manakitat. nakakita? apat na apat na withdrawal ng 125 million uh, each kalahating bilyon. Mm. Sabihin nyo, hindi nyo alam kung yung mga papel na hindi dumaan sa inyo. Hindi po ba? M ito lang po yan, mga kababayan. Ang title po natin sa ating thumbnail, Katunying, gusto ding ma-impeach si Inday Sara Duterte. Kayo po, mga kababayan, lumagay kayo sa posisyon no, ni Katunying. Kung ayaw mong ma-impeach si VP Sara, no, i-discuss mo ba ito sa live mo? Siyempre hindi de ba? Kung ayaw mong um, matanggal sa pwesto si Inday Sara, iiwas ka sa mga ganyan, no? Pero kay Katonying, ayan, mismong din inaano niya po. Mismong dinidiskas niya. So, wala pong bumaliktad, mga kababayan, na palabas po ng mga DDS. At inakala ko din po, mga kababayan, no, na bumaliktad si Katonying dahil po doon sa splice video ng mga DDS. Ano? Ayan po, binabumabanat at binabanata ni Katunying si BP Sara. Ipaliwanag nyo. Ilan? Apat na resibo? Apat na beses? Ng 125 million? Di ho ba? Mga bossing, apat na 125 million, isasagot sa atin, hindi alam. Isasagot sa atin, pinupolitika. Hmm. Pinupolitika kami yan. Si dating Pangulong Duterte, eh politika lang naman yung Congress. Si Inday, eh politika lang naman yan. Si Bato, pino-politika. Si Bungo, pino-politika. Hmm. Di ba? Yung mga resibo. Na sinasabi ni Pol Politico TV, Maykowa. Galing sa Kowa 'yon, 'no? Galing sa koa yung mga resibong 'yon, kaya ang itinatanong ng mga congressman. Hindi nyo nahalata ito, ipinasa sa inyo ng Office of the Vice President na merong Kokoy Bilyamin, dalawang tao, isa sa, isa sa um, OBP at isa sa DepEd, magkaiba ng pirma. ba? Diba? Yun, galing po mismo sa COA yun. Hmm. Na, na na ano ho mga kababayan sabi nung um, office of the vice president kasama si Salika chief of staff pwede ba wag nyo ano wag nyo bigyan ng dokumento yung house of representative o di ho ba hindi ko alam kung naiintindihan ni Pol Politico yung pinag-uusapan natin. <laughs> Hindi ko alam kung galing sa COA na galing sa Office of the Vice President. Galing sa kanila. Okay? Galing sa COA nagaling sa, ba sa Office of the Vice President. Okay, sana naman naintindihan mo. Ayoko magpaliwanag ng napakahaba sa isang tao. Mga <laughs> kababayan. Hmm. Ay, wala na. Tapos na ulitin natin, ha? Kasi hindi hu totono o hindi hu mag di discuss si Kato Nying, mga bossing. No? Hindi hu mag di discuss si Kato Nying, mga kababayan, ng about daan sa confidential funds sa paghahanap ng mga pera kung ayaw niyang ma-impeach si BP Sara. oh Takot humarap dun. Eh ikaw nga yung nakakaalam kung merong uh, merong uh, ko niyan merong uh, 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 katiwalian yan o wala sa so, kanila man nakakita apat mm. uh, na apat uh, na withdrawal ng 125 million uh, each kalahating billion na sabi niyo hindi niyo alam kung yung mga papel na hindi dumaan sa inyo so si Tonying si din po naghahanap mga kababayan So, na siyempre, kapag ka hindi nahanap, hindi na ipaliwanag, ang kagustuhan din po niyan ay kailangan matanggal ang vice-presidente. Bakit po? Pondo ng bayan yon At the same time, dyan po, iyan po ang isa sa dahilan kung bakit lugmok ang ating bayan, mga bossing. Kung bakit lugmok ang ating bayan. oh, eto pa, tunying pa. Mm. Eh, should Eto pa, tunjing pa. Ako hihingi ako, mamaya hihingi ako ng paumanhin doon sa mga Kela Coach Jarrett. Kasi yung may nagpasa sa akin ng video, pinasa ko sa, sa kanila agad. Yun. Dahil ang pagkakaalam ko po, bumaliktad din si Tunying eh. Dahil doon sa mga na, nung nareceive namin na isa eh. No? So, pinasa ko. So, um, siguro sasabihin ko na isa ko sa dahilan kung bakit ganun yung naging reaksyon nila. So, ngayon, Bilang pagbawi sa kanila at hingi ng pagpaumanhin, ipapasa ko din sa kanila itong video na ito nakabuuan para maging pair naman ako sa kanila. Okay, o game. Okay. Tunyeng pa ulit to. Mga kababayan, na nakikita niyo po ba yung, yung sitwasyon? E eh lang, ang problema kay VP Sara, sa totoo lang, ako, ako, kampi pa nga ako sa kanya sa, sa una. Kaya lang, Oh yeah, na sabi niya ako kampi pa nga ako sa kanya sa una. Kaya lang, dapat medyo nirerendahan niya yung kanyang uh, sarili sa pagsasalita. Correct. Eh para sabihin yang naiisip niya, pinupugutan niya yung mga eh, uh, uh, should not uh, those words should not come from the mouth of uh, a sitting vice president, the number two mm -hmm. top official of the land. Hindi po Yes. Sabi ko nga po sa inyo mga kababayan, kaya ko mag imprompto na iparamdam do sa isang tao na masama ang loob ko sa kanya nang hindi ako gagamit ng mga words na o yung hindi ako gagamit ng mga words na eh tetagihin kita pag tinaginila ako, ganito ganyan. So sabi, ako mag ano ako maglilinya do sa linya ni Inday Sara Duterte. Yung sinabi niya eh Meron na akong sinutusan na tao, ipapategi daw po ako. Hindi ko na sasabihin yun. No? Meron akong inutusan na tao, ipapategi. Ah, meron, meron magpapategi sa akin, kaya nagutos ako ng isang tao para ipategi yung tatlong yun. Si BBM, si Lisa, at si Rom Romualdez. Hindi ko na sasabihin yun. ba? Diba? Kaya nga lang po, hindi kayang um, ano ba yon yung pigilan ng ating vice -presidente. Kasi nga, baka nga spoiled brat siya. Kaya hindi siya kayang pigilan ni dating Pangulong Duterte. Walang makapigil sa kanya. Ako sasabihin ko lang, gusto po nila. Kung talagang yung sinasabi ni BP Sara na nakasentro, kasi po medyo ano na eh, medyo kumambyo po ang vice presidente eh. Doon sa sinasabi niya eh. No? Medyo kumambyo po ang vice presidente sa sinasabi niya. Ah, kaya ako naman nasabi yun kasi nakapokus yun doon sa pagpapategi sa akin. Hmm. Gumanon eh. Pero kung yun ang focus mo talaga, sasabihin ko lang, alam niyo po, meron pong uh, mga banta sa buhay ko. Ganon. Kaya lang po, siguro kailangan na lang po namin ng doble ingat. Ganon na lang. Oh. Pero yung magsasalita ka, kasi tayo po, mga kung usapang kung usapang kasada lang ho yan, nagbabasketball o kaya nagtatanching o kaya kung nagpapatintero tayo, kaya mga batang 90s, nabubuhayan, ano, sa kalsada, o naghuhuntahan lang tayo, no, nagiinuman tayo, eh si ganito, pwede yung mga word na yun eh, no, pero harsh pa nga yun eh, sa inuman lang, sa mga simpleng huntahan lang, harsh pa yun, pero makakalusot pa dun yun, no? Pero kapag ka yung lumibel ka, kunyari, ayan, vlogger ka, kagaya po namin. Ay, nako, kailangan i-ano mo yung mga words mo. Matsagan mo yung mga salitang gagamitin mo. Hindi pwede yung madulas ka kahit ano na lang sabihin mo. Dapat kapag vlogger ka, is, paano ko ba explain yon, No? Mas nauuna yung utak mo bago lumabas sa bibig mo. At least 5 seconds bago mo ilabas sa bibig mo. Sasalain muna ng utak mo bago mo ilabas para maiwasan mong um, umano ka, makasuhan ka, o makapagsalita ka ng labag sa batas. Ganun, no? Pero ang BP, walang preno, tuloy to. <laughs> <laughs> di, di mo ba? Walang preno, mga kababayan. Mahirap pong i-justify na, tingnan niyo po, tumingin kayo sa mga international news, no? Wala po kayo, nag-iisa po mga kababayan. Kung meron man napaka-onte o baka piling-piliho, no? Kahit nga yung mga ano eh, kahit nga po yung mga sobrang sasama ng mga presidente eh, sa ibang bansa eh. Pinipigilan nilang makapagsalita ng mga ganyan eh. Di ba? ba? Pinipigilan nilang magmukhang walang hmm, modo sila eh sa mga nakakapanood sa kanila eh tama itong sinasabi ni Tonying dapat rendahan niya piliin niya kaya nga ho siguro nung mga nakakaraang mga panahon eh hanggang pagpo-post lang sa Facebook ang bise no parang o oh, ipopost ko to para wala na makapagtanong, para wala na mga kung ano. Kasi kapag ka ako live na nagsasalta, ito mangyayari. Ganun nga po yung nangyari, mga bossing. Ano po? Na hindi niya na, napigilan yung sarili niya. Hmm. So, naniniwala po ako, itong mga ino-open no, ni Katon Ying, eh, pag hindi po nasagot ng vice-presidente, isa din po ito sa sisigaw ng impeachment kay VP Sara. Ayan, ulitin po natin mabilis. Oh, mga kababayan, nak nakikita nyo po ba yung, yung sitwasyon? O, tingnan nyo ha, ah, mga DDS, yung mga sitwasyon. Eh, kaya lang, ang problema kay VP Sara, sa totoo lang, ako, ako, kampi pa nga ako sa kanya sa, sa una, kaya lang. O, ayan, kampi sa una, kaya lang. Dapat, medyo nirerendahan niya yung kanyang uh, sarili sa pagsasalita. Eh, para sabihin niyang naisip niya, pinupugutan niya yung mga... Eh, no. not, uh, those words should not come from the mouth. <laughs> naalala niyo yun? No, naalala niyo yun, mga kababayan? Yung sabi ni BP, Sarah, alam niyo, yung yung bata, isang bata, naawa ako. Kasi nakita ko, nangihingi ng relos. Sa presidente. Sabi nung ano, why should I give this to you? <laughs> Why should I give this to you? So ngayon, mga bossing, sabi ni VP Sara daw, gusto kong ugutan ng ulo yung ating presidente. Ganito, ganyan. Kabayan ko, kapatid. Ko, one squad. Hindi, kabuuan to. Kabuuan ng video. Yung unang pinalabas natin, na nakita natin, na sinend sa atin, ay eh, splice, no? Pinagtagpi-tagpi ng no, mga DDS para magmuka na si Katon Ying, eh, Nasa poder nila. Oh, pero ito po yung katotohanan. Of uh, a sitting vice president, the number two top official of the land. Hindi po bagay yun eh. Correct. Yung mga ganon, eh, salita ng kanyan eh, salita ng napipikon eh, no? Correct, Oh yan. Mm -hmm. Salita ng napipikon. Kagaya ng mga DDS dyan sa comment section. oh ganyan yung mga napipikun. Kaya, walang mangyayari sa bayan natin.